sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Sa Grant 88 Corporation na ang swerte ay nandito sa bawat taya. Pag-asa ay buo, maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. Sa Grant 88 Corporation na ang swerte ay nandito kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grant 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. Sa Grant 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na papremyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro dito sa Grant 88. Panalo sigurado. Sa Grant 88 Corporation na ang swerte ay nandito sa bawat taya. Pag-asa ay buo, maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. Sa Grant 88 Corporation na ang swerte ay nandito kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grant 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay ginhawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Hanggang sa ng kinabukas, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggap ang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Magandang gabi po sa ating lahat. Simulan na po natin ang pag-grow para sa draw
Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. First reading number is number 404. Ibabalik ko rin tayo ito para sa second reading number. Timer ready. Second reading number is the number 17, 17. Official draw result for July 31, 2024, 8:45 p.m. draw are numbers 4 and 17. Number 4 and 17 in exact order. Congratulations po sa lahat na nanalo. Ako po muli si Divina Autria ng Isang pieces o hindi umulong sa pagkulong. Maraming salamat po. Official draw result for July 31, 2024, 8:45 p.m. draw numbers 4 and 17. 4, 17 in exact order. Ganang kasama ang PCSO sa bawat hakbang di umuong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay ang pangarap abutin. Sa kada laro dito sa Grand 88 panalo siguro. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong pa-premyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kayo maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o